Ito daw yung pinaka-viral na phone ngayon. Si Honor X9B. Baka natin niyo na to kay Kong TV, kay V, kay Albert Nicholas. Maraming influencer ang nagko-cover na yung test ngayon ng phone na to. Kasi nga, meron siyang napaka-tough na display. They are calling it the toughest phone in the world. Hindi po to demo phone. Look at that. Ayaw nyo maniwala? Kailangan mo maniwala. Now, baka nyo kilala si Honor. Honor is a very new brand in the Philippines. Actually, nandito na siya before, pero parang bumalik siya. Pero alam nyo ba na siya yung number one brand sa China? Not Apple, not Samsung. By the way, you might notice that the look of the phone looks like a Mate series phone ni Huawei. That is to be expected kasi dati po siyang sub-brand ni Huawei pero noong 2020, nag-split na daw sila. Wala na po kinalaman si Huawei kay Honor pero we will find some familiar things na parang Huawei pa rin. Like the OS, the camera, and things like that. Pero yun, this brand is offering something totally different that no other brand has ever provided us. Matindi po kung matindi yung kanyang specs. Una-una, syempre yung kanyang display. Hindi sinabi kung kundun glass or corning gorilla glass material. But Honor is calling it the Honor Ultra Bounce Anti-Drop Display with SGS 5-star overall drop resistance. The display is not only tough but also very high-tech. 6.78-inch AMOLED curved display, 1 billion colors, super high resolution, 2652 by 1200 resolution. Mataas po yung resolution niya. 120 hertz refresh rate na po siya at 1200 nits of peak brightness. Yung kanyang processor ay bagong-bago Snapdragon 6 Gen 1 na po yan, 4 nanometer chipset. And we were able to play Genshin Impact very smoothly at the highest settings possible what? And guys, sobrang tindi sa ML, sa Call of Duty, wala pong ghost touching. And on top of that, meron siyang 5,800 mAh of battery. 3 days daw yung kanyang battery life. And up to 3 years daw yung lifespan ng kanyang battery. So even after 3 years, almost brand new pa rin daw yung inyong battery. Ganun po ka-tough daw yung kanyang battery. So it's not only a tough display, it's a tough battery. This is truly the toughest phone in the world. Now, pero na yating intro. Let's unbox this. I'm Vince and you're watching Unbox Diaries. Uhu. Oh, by the way, it's 5G na pala siya. Let us unbox this. And the color I have here is Sunrise Orange 12256. Eto na ng phone. Parang lang. And inside we're getting a standard jelly case, the quick start guide, the SIM ejector pin, the USB Type C cable, and the 35 watt charger. And that is pretty much it. So ito na pa yung tura ng phone. No? Looks really nice. The camera part looks like a Rolex. Parang ganyan. Although swatch to. Which is nothing new. No? I've seen this from other phones already. Four or five years na siguro meron ng ganitong design. Which is madalas nakikita kay Huawei Mate series. It's same kind of design. Which could also mean na ina-associate yung sarili niya sa napakagandang camera. Because Huawei Mate 60 Pro ay ang number one phone kay DxOMark right now. Oh? Ay yung plus pala. Tinala pa si iPhone, si Samsung Usually, sa marketing nila Kapag maganda talaga yung camera, ganito yung kanyang design And the specs of the camera is this 108MP Ultra Sensing Camera 5MP Ultra Wide Angle Lens 2MP Macro Lens And of course, yung kanyang LED Flash And yes, it does look like a camera if you're gonna shoot like this one ba? Mukha po siyang traditional na camera, no? May malaki siyang lens dito And then, click-click yun. Kaya naman pala. Now, this orange color has a vegan leather design. Hindi ko sure kung yung black and yung other color din ay leather. Meron daw siyang emerald green, midnight black, and the sunrise orange. And I think kaya ganun siguro yung kanyang jelly case kasi nga they want you to use it na walang jelly case siguro. Kasi nga sobrang tibay ng display. And of course, syempre hindi gasgasin yung kanyang likod kasi naka leather, vegan leather na po siya. It is all plant-based. Na-joke plan? Very simple in design. No, it's nothing new. I've seen it from other mid-range phones. Pero di ko it right now. It's just a camera module at the top, a shiny Honor logo at the bottom, and mas e. It is a curved back, very symmetrical sa display sarapan. Not only is it sexy, but also very tough. Oh, by the way, sabi done ni Honor I all-angle ultra tough daw toh tong display nito. to sabi nka ito angle daw, okay siya. not only dun sa pinakaharapan niya, but also even sa sides. Kaya naman nyo guys sa mga ibang drop test or smash test, side nila yung tama. Ganito, pag, pag ganyan, okay pa rin daw. Yung kanyang pagkatibay goes all the way to the sides. Pero sa display lang, uh, plastic lang yung kanyang uh, pinaka-side guys. Yung silver portion and even sa taas. So mag-ingat kayo, this will not save you from the dents kapag ka nahulog siya doon sa side. Baka magreklamo kayo sa after sales. Akala ko ba tough all angle? Ay sir, you misinterpreted kasi nga all angle hindi naman all sides. Okay. And by the way, meron pa siyang IP53 dust and water resistance, which is splash proof lang, guys. Huwag niyo po siyang gagawing pang picture sa inyong next scuba diving session. So, masisira po yan. Pero konting splash lang, wala na umulan, maging okay lang phone yung kahit uh, text kayo, may konting patak. It will be fine. The punch hole! Uh, yun, medyo malaki nga yung punch hole niya. And it's something that Honor could improve on future iterations. Or mag-black ka na wallpaper! Ay by the way Yung kanyang buttons pala And ports Ito na po Power button sa right side Volume record sa taas nya May microphone sa taas Sa left side Wala po dito Sa ilalim meron siyang Single down firing speaker Yes One speaker lang po siya Meron siyang USB Type-C port Microphone And the SIM tray Which is a dual nano SIM card slot Wala po siyang micro SD card slot Hopefully you'll buy the 256GB na storage. And now for the display. Ayun. Oh, nagbabounce siya, di ba? Minsan, pag diretsyo lang, wala mo siya bounce. Pero kapag ka naka-angled ng gante, ayun, nagbabounce siya. This is a very smart technology kasi nga kapag ka bumabagsak, dapat merong konting roll. Isipin nyo guys mga bola, no? nagbabounce sila. Kapag diretsyo kasi yung tama, flat na flat, talagang more likely mababasag yan. Or, may injured ka, di ba? Pero kapag ka may konting angle, you don't land on your feet or your head. Siguro sa sa hips. Ayun. Dito lang masakit. Ayun. But yes, actually okay na yung pinapakita nila yung mga drop ito. O kahit ganito ka taas. It's now okay. That's all you need to know. Kasi nga, you're buying the phone for the experience. Hindi dahil kung sobrang tough niya. I know what they're trying to do. They just want to be viral. Yun lang. Siyempre kasi nakakatawa. Oh, cellphone! Binabato! pinapalo, di ba? But really, the real reason why you buy the phone is because you want something na very reliable. Siguro sa gaming, sa camera, ng mga videos mo, sa pagdudang TikTok and social media. That's actually the real valid reasons why you'll buy a phone in the first place. But I think Honor is telling us that malaking factor yung kanyang pagkamatibay. Kasi nga, with the price, kailangan tumagal siya ng up to 2 years, 3 years. Katulad ng battery, no? After 3 years, as good as nyo pa rin yung kanyang battery. Pero yun, aside from the toughness of the display, syempre, you must consider kung okay ba talaga yung kanyang quality. Well, syempre, naka amoled na po siya, 120Hz. Very high yung brightness. Pero natuwa talaga kami dun sa kanyang itsura kapag nanonood ka ng mga videos. Maganda yung color reproduction. It's actually very similar dun sa aking Huawei P60 Pro, yung experience. It does function like a flagship device already. Also, high resolution din siya. Yung nga lang, hindi na sinabi kung meron siyang HDR10 or Dolby Vision. Mukhang wala nga kasi nga dito sa YouTube wala po siyang HDR option doon sa usual na video na tinatest namin. And also sa gaming, napansin namin ang smooth po ng kanyang gaming experience. Ito ah, while we were playing Mobile Legends, ito yung madalas na pinipinit sa taas, di ba? Yung gold, yung scoreboard. Ayan, so crucial to, no? Sa mga players na, or sa mga pro na mahilig mag-access ng mga equipments sa taas para mapag-switch agad nung tamang equipment. Like for example, uh, immortality ka, tapos biglang nag-truncheon, winter truncheon. pang assassin talaga yung ilawan? Yes, you can actually do that with this phone. Yung baka sa guys, nag-ghost touch, no? Hindi <laughs> nag-register -re yung pindot. Ito, okay na okay. Okay. Now, since na natin sa Mobile Legends, papatan na sa inyo yung performance nitong Snapdragon 6 Gen 1. 4 nanometer processor, ito na po! 482,000 points and Antutu benchmark, which is mas mabilis sa Helio G99 ng konti. Wait, bago ka magalit, madismaya, at least, yung Antutu benchmark, okay pa rin, kahit binagsak. Medyo. Okay. No, wait. Masyado kayo nag-focus sa number. What if I told you sobrang okay niya sa performance, sa Mobile Legends, Call of Duty, and sa Genshin Impact? Diba sabi ko rin na umaabot siya ng highest setting, 60 FPS na setting sa Genshin Impact? Here it is. Mobile Legends, na no, naglaro kami, very smooth, wala pong frame drops, ang smooth po ng gameplay, touch response, very good, and ultra graphics na po to super refresh rate and naka high resolution po yung mismong game kasi nga sa ibang mga mid-range phones ay low res lang po yung gameplay so if you're actually looking for a phone na high res yung kanyang graphics dito sa Mobile Legends then the Honor X9B can actually provide you with this ang ganda ng colors guys very vibrant sobrang crisp po ng kanyang graphics You will enjoy playing Mobile Legends with this phone. I promise you. Same goes sa Call of Duty, no? Ah, ang ganda po ng kanyang graphics. The details are there. Reflections can be seen dun sa kanyang water. The shadows really have that detail. Also, ang smooth din ng kanyang gameplay dito. Guys, umabot po siya ng max frame rates pero high graphics. Again, nag-enjoy po kami, pati yung videographer ko, sa gameplay ng Call of Duty. This is something na hindi namin na-enjoy eh, sa mga ibang gaming phones daw sa <laughs> itong presyo. And, hindi po to kaya ni Helio G99 processor. Kung mapasin nyo guys, naka high settings lang ata, no? O medium graphics lang, no? Oo, uh, uh, high frame rate, medium graphics lang kadalasan si Helio G99. Pero ito, naka max frame rates na High graphics pa Ganoon pa ka-optimize yung game Pero ito talaga Dito kami nagulat Sa Genshin Impact Finally No highest settings possible We turned on the 60fps Although, syempre You gotta see this Yung so, kanyang fps Ay hindi talaga sagad na 60fps Mga nasa 30 plus lang guys 30 plus, 40 plus Mga ganoon let us set our expectations. But if you want smoother gameplay talaga, kailangan mo siyang i-low siguro or medium kung gusto mo talaga ng 60 FPS gameplay. Pero it can actually play really well at 30 plus, 40 plus kapag 60 FPS option. And the graphics certainly looks very beautiful. Yung nga lang, may napansin kami. No? Yung kanya resolution ay hindi po kasing taas nung mga nasa flagship. Oo, oh, di ba? Actually, nag talaga sila. Honor actually optimized this even before yung launch ng Honor X9B. Which tells me they really care about the, the people buying this phone. Di ba kasi mga brands ay basta lang ng phone, no? Taka default lang talaga lahat. O, oh, default graphics. O, oh, ito na yung kanyang ano. Laruin nyo na yan. No? Meron kaming ganitong ano, mura lang, di ba? Sulit, ganun. You know? But this one, they actually care about the optimization and We really appreciated the extra mile put in the optimization for this phone. Don't worry, dapat gano talaga. The more you increase the resolution, the more laggy po siya. Hindi ka kayaan po na processor, pero they actually lowered the resolution of the game itself to make it play better for you to experience a much better gameplay. Umiinit ba siya? Yes. Uh, Hanggang 42 degrees Celsius, no? Banda dito sa... Dito banda, medyo mainit siya. But not in a sense na nag-frame drops na siya. No. Dahil po na sa Pilipinas tayo, you have to play this in a cool place. Yun. At para sa akin, this definitely is a true gaming phone. But is it a true camera phone na maganda talaga? Ito pinalaman ko. Although meron siyang 108MP ultra sensing camera, try kami magpicture sa labas. At controlled lighting, okay na okay po siya. Napansin namin yung kanyang colors ay very, very accurate. Ito yung mga tipong camera na kung photographer ka, you're looking for the most color accurate phone, dito ka dapat kasi yung iba mukhang sobrang overprocessed din dating oversaturated colors mayrap siyang gamitin sa professional field ito guys parang pwede pa no pero kung may DSLR ka mag DSLR ka pa rin but yes the image quality is very, very good. Especially some portrait shots, guys. There are some still some limitations, no? For example, it's not the best for skin tone. Pansin ko dito, no? For example, ako, nasa labas. Ayan. So, medyo challenging kasi to guys, no? Sobrang bright kasi sun. Maybe it's trying to balance out the dynamic range as much as it can. Kaya napansin ko na medyo reddish yung aking skin dito, no? And also sa videographer ko, tinry ko baka kasi sa, sa mukha ko lang yan dahil sa skin ko. Pero tinry ko na sa videographer ko. The results were the same, no? Reddish din yung kanyang mukha dito. But it does have ultra-wide angle lens. Yan po, ultra-wide angle lens. 5 uh, megapixels. Okay naman. Actually, okay yung color ng bahay namin or yung bahay na yan. Pero nap napansin din namin, kasi gusto ko isya itry in every situation. Kapag sa ng bahay, medyo controlled yung lighting. Medyo mas umu-okay, no? Kaya meron mga pinkish tones dun sa aking mukha. Not sure what that is. Overall, okay siya sa mga objects, sa mga landscape shots, portrait shots. Pero it could actually improve sa mga skin tones sa mga tao. Hopefully, na-improve ni Honor in the near future. And also, sa selfie camera, 16 megapixel, ito po yung tura niya. Okay, so hindi po ito 40 ni Honor. Makita mo naman, wala siyang watermark sa baba. And definitely, yes, uh, there are some other brands that offer a much better selfie image. Na mas pogi ka, mas maganda yung contrast. This, this, one is kind of lacking in contrast, lacking in certain beautification features na hinahanap natin sa isang selfie camera. Kasi most likely yung mga selfie camera ay uh, madalas ginagamit para sa mga vain shots. Not for professional work, ayon. And again, para nag start pa lang naman si Honor, no? this is something that they can improve in a future update or a future phone. X9C, ilabas nyo na agad, siguro next month. X9 camera, see, si, di ba? Oh. Sa video naman, ito yung itsura niya. Napansin ko lang, yung kanyang settings ay hindi siya quick access. Kailangan pang pumasok sa settings dito, hindi ko lang iba na parang may button na siya for the 4K, 1080, mga ganon. But it can go as high as 4K 30 frames per second. Also, parang wala siyang special stabilization feature like you see on other phones. Pero may pro mode naman siya dito. May super macro, high res mode, time lapse, slow mo, at may dual video pa siya. Which is called the story mode. And that, my friends, is the Honor X9 Kapi ko pa yun. And that is the Honor X9B. Now, as you can see, hindi po tayo nag-review dito based on sa kanya kamatibay. Kasi syempre, nakatan nyo na yan sa mga video sa TikTok, sa Facebook. Pero dito, kailangan nyo talaga malaman if okay siya for daily use, for gaming, for camera. Yun talaga yung real reason why you want to watch these kinds of reviews. Pero, nagmamatter yung kanyang pricing, no? Ito pa yung pricing niya. The Honor X9B is... 16,999 pesos. And kapag nag-pre-order ka from January 12 to January 19, You will get a free Honor gift box and Honor Earbuds X5 worth 4,000 pesos. And of course, sa January 20 siya Mismo. Now, for that price, medyo marami siyang kalaban doon. It needs to stand out. Well, doon siya stand out. Sa so ganito. Also, nag-stand out siya ng gaming. Very beautiful display. From the battery, the design, the display pang matagalan siya if you actually decide to buy this. Pero kung nakakulang ka pa sa review ko, baka magkaroon pa tayo ng mga future comparisons with other phones. Kaya kung ako sa mag-subscribe ka na, hit the bell icon, so that you don't miss any of our great content. But si Vince, and you're watching Unbox Ladies. Yeah. Woo!